Hi guys, kamusta? Welcome back to my YouTube channel. Kung bago ka pa lang sa YouTube channel ko, huwag mong kalimutan mag-subscribe at i-click na rin ang bell icon para ma-notify ka sa susunod kong video. And for today's video, I'm gonna show you how to make intro, outro in Android. Una, punta ka sa Google and search fanzoid.com. Scroll down, at hanapin mo ang gusto mong template. At ito ang gusto ko kahit hindi naman ako gusto. Click Open in Clipmaker. I-click mo tong parang mata at i-play mo kung maganda ba sa'yo. Kung nakapili ka na, change na natin ang name. Click mo ang box na nasa gilid. Click mo to, at i-change ang name. Lagyan mo ng name mo. Click mo ang box na nasa gilid para ma-save ang name. Pagtapos ka na, click mo ulit ang burger sign. At punta ka sa download. Tapos click mo ang mode din, change mo sa good quality. At start video render. Hintayin mo, huwag kang pumunta sa ibang application para ma-render siya. Click mo ang download your video. Click OK or download. Balik ka sa Google. Search mo file to MP4. Click select file. Click from my computer. Click files. Hanapin mo ang ginawa mong intro, at i-click. Click Convert to. Select MP4. Click Convert. Hintayin mo matapos. Click mo ang tatlong guhit na nasa gilid, then download. That's it for today's video. Sana nagustuhan nyo. Comment lang kayo sa baba kung meron man kayong mga suggestions or katanungan. If nagustuhan ko mong video, huwag mong kalimutan mag-subscribe and hit mo na rin ang bell para lagi kang updated sa susunod kong video. Salamat sa panunood.